Hello, mic test. Testing mic 1, 2, 3. All right. This is LuvLiNes tutorials. LuvLiNes tutorials. Magandang umaga po, magandang hapon. Hello world. Good afternoon, good morning, good evening. Pag-usapan natin yung about microphone. Yeah, about OBS natin. Wait, I'm going to show to you my screen. Oops, nasa likod. Wait a minute. So I'm going to show my screen. Right click, order, move to top. Nakikita ba? Hindi pa. Okay, move to top natin. Alright, so this is it. Papakita ko yung paano ang gagawin natin. So, nakatambay ko kay si Simply Norvin. And I'll show you. Ayan. Yung camera niya ay nakaganyan. That's why sabi ko gawa ako ng demo on how to fix that kasi buong cam niya ang nandun. Okay. Let me show to you. Palalakihin ko ito. Let me see kung anong problema natin. Try ko muna yung video capture device. And mag-a-add ako ng existing. Create new na lang. Device 3. Tingnan natin kung gagana siya. So, this is it. Integrated camera. Ang gamit ni Simply Norvin ay OBS. So, ganyan ang itsura. Look. Nakaganyan siya. The same kami, pareho. Yan ang nangyari. So, ang gagawin natin, pupunta tayo dito. Teka, I'm going to display my screen na okay. Display capture. Hindi nyo nakikita kasi naka-open yung camera ko dito. So, ang gagawin ko click natin na ito ay video capture 3. Right click iyan and order to bottom ko muna. Yan, naka-order to bottom na siya. And liitan ko dito. Dito sa kabila, video capture device 3. Makikita na dito sa kabila. Wait, I'm going to order to top para makita. Ayan. Dito sa kabila makikita ninyo. Lakihan natin. Ayan. Nandito tayo sa preview. Ito yung video capture device natin. Nasa preview. Try natin siyang i-right click. Pwedeng dito ka mag-right click mismo sa video or punta ka dito sa sources. Ayan, click natin dito sa labas. Yan, So, video capture device. Ayan. Andito tayo sa sources. Lakihan natin. Ayan, drag natin yan. So, ito, sources. Right click. Alisin or pwede natin siyang i-right click. Punta tayo sa filters. Ito may filter sa baba or pwedeng dito mismo i-right click natin itong nandito na to sa left side. Yeah, either will do. Yan, lakihan ko yan. Dito, may filters dito. Filters. Properties para. Pero try natin sa filters. Properties, mali. Sorry. Filters kasi, kung may gagawin tayo kung ano-anong effects. So, properties. OBS camera ang gamit natin. So, walang OBS camera. Try natin yung integrated camera. Kung may sarili tayong camera. So, wala. May camera ako, hindi siya gumagana. Hindi gumagana ang camera. I don't know why. So, ang gagawin natin dyan, kasi hindi gumagana, cancel muna to. Ang gagawin natin dito, pwede siyang i-right click dito and remove or dito tayo sa video capture. Either will do. Dito sa sources tayo mismo, dito sa sources na, anong tawag dito? Tab. Dito, pwedeng right click yan and remove. So, kahit alin pwede. Gawin natin dito na lang. Video capture device. Ayan, na-highlight siya. Ibig sabihin ito yun. Right click and remove. Yes. So, nawala na. What we're going to do, ayusin natin yung camera. Pwedeng unplug natin yung camera. Try ko lang.
Plug, unplug. Unplug. Where's my cam? Where's the camera? Ayaw niyang gumana eh. So, plug in na plug in, plug out. Plug out, plug in. Plug, unplug. Plug, tsaka unplug. Try natin. So, add sources tayo. Naapektuhan pati yung mouse. Nawala yung mouse. Wait a minute. Let's start. Ayan, gumana na yung mouse ko. So, tinanggal na natin dito. So, try natin ulit. Plus, add tayo ng source. Dito sa sources. Diba sa source? Ito sources, pinakababa, may plus. Audio, video capture device. Add tayo ng existing. Try kaya natin yung may camera. Yung luma ko, pinakauna. Pag umana yan, okay yan. May camera. Let's try. Pwedeng i-double click mag-open. Double click lang o mag-open siya. It's not working. OBS. OBS pa rin siya. And drop down arrow, integrated camera. There you go. Maghintay lang tayo. So, eto na, gumana na yung integrated camera. So, kung hindi gumana, plug, unplug, unplug and plug yung camera. Ayun na ako, nakikita na. And, ayan. Ayan ako. Kita na ako sa kabila. Let me see. Lakihan natin. So, andito lang ako sa program. Dito pa lang ako sa preview pala. Sa preview. Dito ako sa preview. So, it's working na. Ayan. Working na. Hindi ko na muna ilalagay sa kabila para nakikita ninyo. Wag nang galawin yung camera. Galawin. Adjust na natin ang sarili na lang natin. So, ito, malaki siya. Diba? Malaki ang space dun sa kabila. Move na lang tayo sa kabila para safe. Kasi kung very sensitive yung camera, ganon. Kailangan. So, ang gagawin natin, what we're going to do sa camera natin, highlight yan. Or click mo ditong my camera and right click. Or pwedeng dito tayo sa properties. Ayan, tingnan natin ang properties. Andito na ako. Gumagana na yung camera. So, resolution, pwede nating, yan. Pwede nating i-customize. Kung ano-ano. Pero, pwede mong i-flip vertical. Anong nangyari? Naka-vertical ka na. Hindi pwede. Okay. So, okay na muna yan. Hayaan mo na yan. Where's the cam? Nawala na tuloy yung camera. Nagalaw na. Okay, right? Open. Nawala na tuloy yung camera ko. Okay, integrated camera. Deactivate mo siya. And activate. And then, hintayin na lang natin siya na kumagat. Yan. Plug and plug lang pag hindi siya gumagana. Right. Yun lang. Kung hindi gumagana, alisin mo muna siya. Remove. Right click. Remove. Ganun lang naman ang para ma-refresh. So, add ka na lang another camera, video capture device yung tawag dito sa source natin, camera source. So, ang mga sources natin dito, yung mga sa video, yung camera, may saka video. Ayan. Camera, video capture device ang sa cam. Tapos sa audio, yung microphone natin ay input. Audio input capture, yung para sa microphone. Hindi ko nagaano kailangan yung output capture kasi ayaw kong marinig yung sarili ko mag-monitor. Okay. So, take to natin video capture device. Mag-add existing tayo or gawa tayo ng bago, kagaya nito kunwari. Video capture device 4, pang-apat na siya. Pwede naman natin alisin yan. So, create new. Pwede mong pangalanan ng iba, and then, okay. And then, ayan, another cam. So, this is video capture device 4. Ganun lang.
So, eto na, gumana na yung camera. So, kung may problema, doon, tanggalin yung video, eto, tanggalin yung video capture device na nandito sa ating source. Yan. Right click and remove. Gaya ng ginawa natin kanina. Yan. Take 2 Right click, remove. Yes. Yan. And add tayo ng ano uli. So, i-add natin yan. So, pag tinanggal na yon, itanggal din yung ating pagkaka-plug doon sa USB port. I-unplug muna yung camera and then ibalik. Tapos, saka tayo mag-add ng cam. Video capture device. Ayan. Ang gagawin natin, wait. So, ganito. Ayan. Naka-display capture. Naka-display ko yung screen ko. So, nakikita ninyo. I'm going to click this plus sign. And then, para makalagay ulit ng camera, video capture device. And then, kunin natin yung video capture device 4. Ayan, panibago siya. And, ayan, it's working. So, yun po ang sa camera natin. And, pwede natin siyang i-crop. Dito tayo. Okay. So, okay na siya. Andyan na siya. Andyan na yung mukha ko. Andyan na yung camera nyo nakalagay na. Pero kung gusto nyong i-crop, liitan ko to. Makikita nyo dyan. Ayan. Gustong mag-crop. For example, ito na yung screen. Iliitan ko tong screen. Nakikita nyo. Gusto nating ilagay ang... this is my screen already. Naka-preview, naka-ano na tayo. Diba? For example, gusto nating... Sample lang po. So, if you want this, kunwari ito. Ayan. Diba, gusto nating maging maliit lang siya. 1 by 1, filters, plus. Ito may plus dito. Litan ko muna. Ayan, ito yung screen ko. Ayan. Filters. Nakikita ba yung mga ano dito? Ito. Filters plus. Ito yung plus. Audio, video filters. Effect filters. Pwede tayo tingnan natin dito kung anong meron dito sa plus. Expander, gain, limiter, noise gate, noise suppression. Yan. Pwede kang mag-add ng kahit anong gusto mo dyan. But, may sarili akong sounds. Sarili akong microphone eh. Okay. So, dito tayo sa baba. Effect filters. Crop pad. Yan. I-add na yan para malagay na dito. So, ang screen ko, rectangle. So, pwede nating tabasan ang kaliwa, kanan, top, and bottom. So, left. Pwede nating gawing 50. Right, mga 300. And top, sama na itsura ko, no? Pasensya na. Top, pwedeng 50. Dagdagan pa natin. Left, gawin nating 250. 200. Ayan. And, pwede pang lagyan nating, gawin nating 350 yung right. O kung gusto mo mas maliit pa, gawin nating, pwede bang 400? 4. Ayan. Para kasyang-kasya lang tayo dun sa loob ng 1 by 1 ID picture. So, top, pwede nating gawing 80. Pwede sigurong gawing 90. Ayan. Okay na siguro yan. Kung okay na yan, then, close na. Yun. O, diba? Square na siya. Square na yung camera natin. Alright. Can you see it? Square na siya. And, nasa screen ko. Yeah, look at that. LuvLiNes paro-paro. So, this is LuvLiNes. I have my flowers and everything. Layers. Layer lang yan. Dali lang. Right-click kung gusto mong i-forward, order to top. Ang dali lang. Alright, so yun lang po ang ano natin sa camera. Yun lang.
I'll see you later. Maraming salamat sa panonood. Shout out si Simply Norvin. Ito na yung para sa'yo. Para sa'yo. Forward. Order. Ito yun na. Dali lang. Order. Baka nasa ilalim mo. So, pag-arrange ng mga elements mo sa ibabaw ng ating OBS screen. Yan. Sa order, move to top. Pwede mong ipailalim. Pwede mong ipaibabaw yung mga elements mo na nandito kung ano naka-display sa ibabaw ng ating screen. And ito, yan, naka-slideshow ko. Pwede siyang pagalawin. Pwede mo rin pagalawin ng camera. So, yan. So, that's it. Maraming salamat sa panonood. This is, ayan na. Dito na yung camera ko. Okay. Thank you so much for watching once again. This is LuvLiNes. Have a good day and God bless. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell if you learn something. Yan lang po. Short, simple tutorial para sa ating camera. Yung how to fix problems kung may nagkaganon yung ating camera. Simple and easy. Proven steps dito sa LuvLiNes, exploring the OBS. Sa pag-explore ko ng OBS yun ang natutunan ko. Yan. Okay. Maraming salamat. Thank you so much. Shout out sa lahat ng channel members ko. So, ganun lang ang style natin dito. Alright. Ito po. Nakita niyo na. So, ito yon. Ito yung result ng pag-crop pagtabas-tabas ng ating livestream. Ng ating camera. Ito yung pagtabas ng camera natin. Pasensya na, hindi nakaayos ang buhok ko. Impronto ko yung ginawa. Naisipan ko lang. Shout out si Simply Norvin. Ayan. Andito siya, naka-video ko. Okay, maraming salamat. It's 2:20 in the afternoon. Maraming salamat sa panonood. At si Simply Norvin, mega love shout out to you. At sa lahat ng nasa iyong live stream. Mega love shout out to the sa Abs family. Anyway, maraming salamat sa panonood. Thank you so much. I hope you learned something from here. Yan. Maraming salamat. Sana may natutunan kayo dito sa pinagagawa ko. Alright. Thank you so much everyone for watching once again. This is LuvLiNes. Have a good day and God bless. Don't forget, God loves you and you are God's beautiful creation. Maraming salamat po. May nagsasalita pa. Okay, thank you so much everyone for watching. Maraming salamat. This is LuvLiNes. Have a good day and God bless. See you in the next video. God bless. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much. Bye-bye. God bless you all.